Good morning guys, good morning. Dito kami ngayon sa charity ride ng Binmaloy, sa Binmaloy, Pangasinan. Wala pa. Doon dapat doon sana sa may kulay. Wajar kami lahat. Sobrang guwapo Maraming salamat po. Ay, kung masulit na may kasi ng pagkalit sa aming water drone para sa ito ng Marami sana. anniversary namin. Wala na nga eh, sama mo pa. Napalo lang po tapos dalawang tubo sa ito. Ako pati mo pa yun. Thank you. Yan si Padre Reggie, busy. Kasi mag-email. Padre Reggie, baka may shout out ka dyan. Shout out sa mga Dagupan chapter. Sana dumalo kayo. Uy, wala na ako dito.